Hi guys, ang gagawin ko naman ngayon ay isang higher 58 inches. Ang problema niya, black screen. Lalabas lang yung higher logo tapos mawawala na. Ayan, testing natin. Ayan, lalabas yung higher logo tapos wala na. Bago ko gagawin, mag-subscribe muna kayo, mag-like at i-share sa mga kaibigan at pindutin ang notification bell para laging updated pag may bago akong video. Sige na guys, umpisa na natin. Model number LA58G660. Dito guys, ipapakita ko sa inyo kung paano pagkalas at pag-install ng LCD panel. Ito lang ang sira, isa lang. Guys, pag isang LED bulb lang ang papalitan, ipaliwanag nyo pa rin sa may-ari ng TV na mas maganda pa rin palitan lahat ang bulb kahit buo pa para sigurado.
Kung mapapansin nyo guys, may mga nakaangat na LED strips. Nilagyan ko ng masking tape para didikit sa metal. Para yung init ng LED mag-transfer sa metal. Hindi siya agad masira. Okay, ayos.
Testing, testing. Yan, okay. Ayos. Tagumpay. Okay na. Yung source na, no? Okay na, okay na. Sarada yung sintik. Okay. Final testing. Final. Final testing. Let's fall in love Ah. and get married and have kids and drive them to Sana soccer makakalaw po practice. sa mga technician na katulad ko. Maraming salamat po.